naglalakad uli kami kasi matarik. Paakyat kami dito sa forest, tumutubo yung mga gumamela na halaman. Samantalang dun sa atin talagang inaalagaan. Pagod ka na ba? Hindi pa daw pagod yung kasama ko. Di sige lang, titignan natin yung sinasabi nilang, di ko alam kung anong waterfall. Wala kaming pagtatanungan. Mamaya pagdating natin doon, tanong-tanong tayo kung anong waterfalls yun. Binapigi Isabela. Hindi mo na kaya? May tubig dyan. Ito ang makikita mo dito. Bago ka makapunta sa waterfalls, kailangan mo muna mag-register. Ano may isa? Tawa na. Ang bayad na? Libre yung hindi gaya nung iba na pinupunta ng mga waterfalls na may registration na 20 pesos, 25 pesos. Ape, kailangan nga iso penagan. Kami ko ipapasa man lang di ilida. Kami na may tao ito parmada. Kita na lang nila yung raata kan. Para nagiging safety siguro tanong mo na sunod nagiging mo unig nilang ita. Anong nakita ko? Nakita mo yun, bubuli na no? May green, may violet, ganon. Tumakbo pataas. Ayun no. Ang sabay kulay na. Ganun pa rin kulay niya kapag Yun nga, di ba? Tricolor, parang ganon. Nilagay sa atin na yellow yung alibot. parang dinapa. Oo, parang tinapa. Ganda dito mga kalakwatsero. Dito pa lang sa bungad. Preskong lamig. Kaya kayo, kung may balak kayong pumunta dito, huwag nang patumpik-tumpik pa. Huwag nang magdadalawang isip papunta na. Hindi naman sa malalim na ilog. Parang sakto lang. Yan, saktong basa na. Yung pants ko. Ito naman, itong nasa tabi nito, sa tabi na to, galing na sa waterfalls yung tubig niyan. Kaya ang lamig. Puro bato-bato rito. Kaya konting mali mo lang, madapa ka, sugat ka. Tatalim ng bato. Waterfalls na Patikin. Click no, linaw. Linaw ng tubig. Malapit na kami. Mataas siya. Walang halong biro. Ayan guys, sobrang taas. Tapos na kami. Time to go home. Nakakapagod pumunta dito pero
Kita nyo naman, ang ganda ng waterfalls. Nawawala yung pagod mo. Ito na naman tayo paakyat. Papakita ko sa inyo yung old na hangin bridge. Ewan ko, hindi na gaano yating dinadaanan to kasi siguro marupok. Old na hangin bridge na di na dinadaanan ngayon. Parang ang daming langgam.